Acuña, may program po ba ang pamahalaan para sa mga taong ayaw magpabakuna? Well, sa ngayon po, siguro ang programa dyan, bahala na si COVID-19 sa kanila kung ayaw nila magpabakuna. No? Anyway, since wala na po tayong mga katanungan, maraming salamat po sa ating mga naging panauhin, Secretary Rolando Bautista, NTF Deputy Chief Implementer Secretary Vince Dizon, at DILG USEC Jonathan Malaya. Maraming salamat, USEC Rocky. Pero bago po tayo magtapos, sasagutin ko lang po yung sinabi ng isang kongresista ngayon lang po sa ANC na napakabilis daw ng ating pagdedeklara ng ECQ na naging dahilan para magkaroon ng danyos ang ating mga maliliit na mga namumuhunan. Ma'am, hindi po gobyerno ang nagbigay ng danyo sa ating mga maliliit na mga namumuhunan. COVID-19 po yan. At hindi po mabilis kasi ako nga po mismo ang nag-move ng isang ligong palugit para magkaroon ng pagkakataon nga ang ating mga taong bayan na paghandaan itong ECQ. So hindi po totoo yung paratang ninyo. For your information lang po. So tapos na naman po tayo sa isang presidential press briefing. Matagal-tagal pa po bago ang Paris Olympics muli. Muli po kaming nagpapasalamat at nagbibigay pugay kay Heidelin Diaz, kay Nesty Petacio, kay Yumir Marshall, at kay Carlo Paalam. Pero ang tagumpay po nila ay hindi lang pang-individual na tagumpay. Ang tagumpay po nila ay tagumpay ng buong sambayan ng Pilipino. Pwede po nating pagkunan ng inspirasyon ang kanilang pagwawagi dahil lahat naman po tayo ay kalahok sa palakasan sa pang-araw-araw nating buhay. Marami po tayong pagsubok, kinakailangan magpursigi at gaya nila Heidelin, magtatagumpay po tayo. Magandang hapon po sa inyong lahat.